paborito niya dihang posisyon. Dot na sa naimong kuko. Perting sakita. Kamot ay. Agay kasakit namit agay turut na imong kukumik kaya namit agay kita mo ang kukun mo taas kayo ngayon napaduot na imong kuko kaya karabing haita na taas kayo abay na yung kuko masamat ka anak kuko ay masamad ka na yung taon maluoy kami sabi nga ikas ko kunin mo mi samad si mama mi kay mi lupong na naman ko kumit ha ano ka nang ipa-dot na ng kuko hait kayo sagay masamad ka naman kuko ba ano lang Mik ay wala Hindi nagawin ako. Hindi na. Huwag na rin lalo na. Tulog na. Kamot oh. Tulog na. Hindi na. Hindi na ba? Nanonood ulit ang masawad sa kwarto. Nanonood ang maho. Ang masawad sa kwarto, di ko manood. Masaya na naman. Para makatulog ka. Diin. Bye-bye na. Bye-bye. Ito na minute mo. Ito na minute mo. Bye-bye. Good night na guys. Good night na. Ito na minute mo.